Straight to the Sa di point. pa ta mo balik sa mga lokal nga mga issues mga higala ato sa tagag pagtagad si Senador Tol Tolentino lain nato ni mga higala nga scheduled interview karon. Ani na stong linya mga sukintig paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Senador Tol Tolentino, magandang umaga at live po tayo ngayon sa impilang ng DYHP RMN Cebu at IFM. Kumusta po kayo, Mr. Senator? Ay, maayong buntag sa lahat po na atong mga kaigsunan. Attorney, magandang umaga po sa lahat po na nakikinig. Okay naman po, puyat po tayo. Last day of campaign po ngayon. Meron pa po tayong ilang sorte sa Laguna at sa Quezon City. Yun po, pagod, kapoy na. Pero huling araw na po ito. Pero tuloy-tuloy lang ang campaign. Kahit nakakapagod, pero tuloy-tuloy lang, Senator Tol. Ay, tuloy-tuloy lang po. Opo, kahit kapoy na. Tuloy-tuloy lang po ito. God willing. Yeah, okay. Dito tayo sa mga issues dahil kamakailan lang ay sinakop sandali ng China ang Sandique at alam po ng ating bansa na kayo ang unang tumuligsa dito. Ano po itong ibig sabihin itong pa-explain po Senator Tol itong Sandique? Alam niyo po yung Sandique ay maliliit na isla po yan sa tapat po ng Pag-asa Island. Yan po ay bahagi po ng territorial sea natin sangayon po sa international law at Tolentino Law, yung Republic Act 12064. Yung ginawa po ng China noong April 26, propaganda lang po nila yan. Pinasok po nila yung Sandique, nag-picture taking at wala po silang purpose dyan kung hindi insultuhin po yung ating bansa. At sana po maalala ng ating mga kaigsuuna, ng unang nag-question po niya, nag-condemn, ay si Senator Tolentino. So yan po ay panghihimasok at muli patuloy na pang-insulto sa atin ng China. Sa ilalim ng sinasabi mong Tolentino Law na kayo po ay may akda kung saan ang West Philippine Sea at ang talapas ng Pilipinas na dating tinatawag na Binham Rice ay kinukonsidera bilang isang critical area po of national interest. Ano na po ang update sa ngayon? Ang update po dyan, ano po ako dito, excited po ako rito kasi approve na po ng International Seabed Authority in charge at si Senator Tolentino po patuloy na sinusulong pa na makasama yung talampas sa Google Map. Si Senator Tolentino po noong April 21 ay nag-file po ng panukalang batas na mag-create ng Talampas Oil Corporation para po pag dumating sa yugto na kaya na po natin, may financial capacity content, pwede po tayong mag-joint venture exploration yung sa malalaking mga shell, total, para makuha po natin yung natural gas po dyan. 13 million hectares po yan, nilangis. At sigurado po ako, bababa po ang presyo ng kuryente sa Pilipinas, pati gasolina. So, very optimistic po ka dyan. Kaya kahit nitong kasagsagan ng kampanya, si Senator Tolentino po ay nagsulong pa ng mga batas patungkol po dito. Ano po ang lumabas po sa Senate hearing po ninyo tungkol sa mga espiya ng China sa kabilang dako naman, Senator Tol? Alam niyo po, ito yung bagay na, nalulungkot ako rito. Ang dami po nahuli, 19 na po yan, nakakulong. At kasi merong Intelligence Act ngayon ng China, 2017, bagong batas nila. Hindi po ako galit sa mga Chinese, marami po natulong sa ekonomiya natin. Na pag galing po kayo ng China, pwede po kayong utusan ng Communist Party of China. Yung po nahuli sa Dumaguete, ganun po nangyari. Asawa niya, Pilipina, pero naging spy din uli siya. So, yung spies po, tuloy-tuloy po. Kasama po yung nahuli sa tapat ng Comelec Manila. Pero nung hearing, pinatawag po natin si... hello? Yes, go ahead. Go ahead, Pinatawag Senator po Tol. natin si Commissioner Garcia at wala naman po daw pangamba sa eleksyon sa Lunes. Yung drones, proven na po yan. 7 po yung nahuli. Pero ang tingin ko po, kasama po ang drones po ngayon na umiikot-ikot po sa atin na may China Telecom SIM card ay hundreds. Kasi ang sabi ng Navy, tip of the iceberg lang yan. So kabilang po yung talampas sa iniikutan nila, hindi po ako magtataka kung meron din po sa karagatan ng Cebu, Bohol na umiikot ng mga Chinese drones. Kasi tuwing gabi lang po sila lumalabas sa dagat para mag-transmit ng signal sa China. Meron pong floater yan. In-explain na po sa akin yan. Sana visually ma-explain ko. Pero ganyan po, tuloy-tuloy po yan. Yun naman pong pangatlong aspect ay yun po yung mga troll farms na binayaran ng Chinese Embassy na patuloy po ang disinformation campaign. Patuloy po yung paglalason sa ating mga kaigsuunan. Akala po natin may ka-text tayo na totoo. Yung pala fake na tao, fake news, sumasali sa conversation, may engagement sa social media. Lahat pong ito ay lumabas doon sa Sayabra report ng Reuters. Sana makuha nyo, Attorney Rufil. Kaya ang sinasabi ko po ngayon, ang sinasabi ni Senator Tolentino, ang problema natin, divided po yung ating nasod. Dalawang linyada, dalawang kampo, dalawang personalities.
Ito po yung naging problema natin ngayong eleksyon. Divided po yung ating bansa, kaya hindi naging unified yung tugon natin dito sa mga issues na to. Yung division po involving personalities, national, hindi ko nababanggitin ang pangalan, hindi naman po kandidato ngayong senador, hindi naman po sila kandidato ngayong eleksyon na ito, pero ang mga kababayan natin na divide po doon sa dalawang kampo, yun po nakakalungkot. Kaya yung respond natin sa mga national issues, lalong-lalo na concerning West Philippine Sea, divided din. At ang nakakalungkot po dyan, attorney, ay maging yung mga ibang leading sa survey, ay silent na lang po sila dito. Hindi na po sila nagsasalita dahil siguro takot sila o ayaw nila magsalita. Yun po nakakatakot ngayon. China would want us to be divided as a nation. That is why we cannot have a unified response. Tagumpay po sila doon. Subalit si Senator Tolentino po, kahit mag-isa na lang po ako, patuloy ko pong i-expose yung Chinese spies, patuloy ko pong i-expose yung pambubuli sa West Philippine Sea, patuloy ko pong i-expose yung mga pangkasalukuyang disinformation campaign. Itong mga pangyayari, Senator Tol, na kayo po ay patuloy na nag-stand kung against dito sa mga dayuhan na ito, are you not bothered na itong troll farms po ng China, baka ikaw ang target nila sa kanilang mga disinformation in return, Senator Tol? Ay matagal na po ako nilang target. Kaya kung makikita nyo, tuwing survey period, hundreds of thousands po yung nagbabash sa akin. Ang gusto talaga nila, hindi ako pumasok sa survey. Ang gusto po nila, matalo po si Senator Tolentino. Lahat po ng pro-China gustong matalo si Senator Tolentino. Yan po ang nangyayari ngayon. So paano niyo i-counter ito? Dahil itong mga pangyayaring ito, Senator Tol? Mahirap pong counterin kasi social media eh. Mahirap pong counterin yan. Umaasa po tayo sa liwanag ng kaisipan ng ating mga botante. Umaasa po tayo sa tulong ng atong Ginoo. Naniniwala po ako na marami pa rin po nagmamahal sa bansang Pilipinas. Mga Pilipino na naniniwala ako na handang ipagtanggol ang kanilang bayan. Pero naapektuhan po ako kasi tuwing magsosurvey po ay talaga ako na lang po ang binabas, lalo na binanatan ko po, lalo na po nung nilabas ko yung mga issues patungkol po sa mga Chinese spies. Kung hindi ko po ilalabas yan, wala pong maglalabas yan. Kawawa naman po ang bayan natin. Kung ako po'y mananahimik, wala na pong magsasalita niya. Nakikita nyo, attorney, 66 po ang tumatakbong senador ngayon. Sino po ang nagsalita tungkol sa bullying ng China? Sino po ang nagsalita tungkol sa mga espiya ng China? Sino po ang nagsalita tungkol dito sa mga troll farms ng China? Si Senator Tolentino lang po yan. Kahit po ako mag-isa na lang, gagawin ko po yan, attorney, kasi mahal ko po ang Pilipinas. Parang heroic din itong ginawa ninyo, Senator Tol, kahit very risky po sa political career po ninyo. Ganun na nga po ang nangyayari, pero sana maalala nyo po na naninindigan po ako. Kaya yung iba pong mga grupo na dating kakampi ko ay talagang patuloy po akong tinira dahil po sa isyong yan. Pero iba naman ang ginagamit nilang issue. Pero alam ko po kahit ano ang gawin po natin, kahit ano pong paninira natin, bukas pagkatapos ng eleksyon, tayo po ay nasa Pilipinas pa rin. Bukas pagkatapos ng eleksyon, ang bandera po ng Pilipinas ay pareho pa rin. Bukas pagkatapos ng eleksyon, tayo ay Pilipino pa rin. Naniniwala po ako sa Diyos, attorney. At sana po, sa pagkakataong ito, maalala niyo po ako dyan, maalala niyo rin po ako bilang isang abogado na nagtuturo sa Cebu. Maalala niyo rin po ako ito. Ngayon ko lang sabihin, attorney, pagbubuhat ng sariling bangko, nag-mayor po ako ng Tagaytay, nag-MMDA chairman, senador po ako ngayon. Kahit minsan po, hindi po ako nagkakaso sa Sandigan Bayan involving graft and corruption. Yun po ang maipagmamalaki ni Senator Tolentino. At pangatlo, patuloy ko pong ipaglalaban ang teritoryo ng Pilipinas. Kaya kahit sabi mo, ako na lang mag-isa, ay tatutuloy ko po yan dahil kahit ako na lang mag-isa, Pilipino pa rin po ako, attorney. Alam po namin yung background ninyo sa yung public service po ninyo na background, yung mga ginawa po ninyo doon sa pagiging mayor ninyo at saka yung pagiging chairman ng MMDA. At alam po namin na ikaw isang batikang abogado at constitutional law professor ng Cebu. Paliwanag mo lang, Senator Tol, bakit po kailangan ang abogado sa Senado? Sinasabi ko po yan, nung buhay pa si attorney Miriam Defensor Santiago, pareho po kaming eskwelahan, University of Michigan Law School. Ang senador po ang dapat gumawa ng batas. Dapat may background sa law. Ang senador po, pwede mag-hire ng lawyer. Pero sa Lunes po, ang iboboto po yung senador, hindi naman yung staff niya, yung lawyer na hinire niya. So kailangan po natin ng abogadong senador kasi
seryoso po yung problema ng atong nasod. Marami nang nabuhat na balawad si Senator Tolentino, pero wag po natin isakripisyo yung pagboto sa Senado. Hindi po ito entertainment area, hindi po joke. Maring hindi po ako kasing popular ng mga iba na mas magaling na sumayaw sa akin o kumanta, pero seryoso po si Senator Tolentino at patuloy ko pong ipaglalaban po ang atong nasod. Salamat po. Salamat. Sa pagkakataong ito, baka last interview na natin bago po mag-eleksyon. Ako po ay talagang nagpapasalamat sa inyo, sa atong mga kaigsuunan sa Cebu. Lagi po ako naririnig dahil sa inyo. Dagang salamat po sa mga naging kaibigan ko, yung mga nakausap ko sa mga barangay, sa mga palengke sa Cebu, sa mga suroy-suroy dyan sa Cebu. Salamat po. Lahat po ng mga narinig kong kwento at istorya ng ating mga kababayan, habang buhay ko pong tatanawing utang na loob yan dahil nakasama ko po kayo at ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. Bahagi po yan ng aking karanasan at naniniwala po ako na tayo po lang ay isang bansa, ang Republika ng Pilipinas. Muli po, ito si Senator Francis Tol Tolentino, number 61 po sa Balota. Maraming salamat at good luck po, Senator Tol. Maayong butad. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Radyo Boy Nationwide.